Ipinipresentar kan Radyo DCGB. Dapat may manginutan para sa karahayan kan kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Sige tabi, Diyos marhay na aldaw sa Satuya Agabos, Miyerkules ngunyan, fet sa 24 na, kan bulan in Hulyo taon 2024. Maray na sumada tibaad lamang matamaan ta na Chief Tech Ramir. Makabakal barang kitang maski sa kabangang kilong karne ngunyan. January, February, March, April, May, June, July. 7, 24, 24. Baad lamang. Ay, good morning, tabi sa Tuya Agabos. Kami po minapaabot na naman in pagrespeto sa lambang miyembro kan sosyedad asin kan familia. Kasabay ang pagpagirumdum sa paghampang niya to kan kaaldawon. Ang mahal na Diyos dapat permitang ipigpainot yan sa Gabos. Happy birthday po sa mga nagbe-birthday ngunyan. Miyerkules aldaw kan sa tong mahal na inang Santa Maria. Day makalingaw magpasalamat kay Mama Mary, our Mother of Perpetual Help Novena. Taod-taod madadangog po yan sa DCGB alas 5:15 hapon. Tingog kan banwaan na, minaimbitar magsarabay-sabay kita sa kud alas 10:30. Papasok ba yung Aleko? May advice? Well, anyway, sige, diretso natin yung programa. Kung maglaog yung Alekong alas 10, di sagkod alas 10 lang po kita, ta Miyerkules ngunyan. Pero kung day, sagkod kitang 10:30. Katuwang ta dyan sa pagpresentar kan programa ang Mega Force Patrol, si Chief Jimmy, kumparing Jimmy dyan sa 3rd District, ang samuyang Chief Reporter. 2nd District, kumpadring Alar Mario Duman, sa Premier Distrito, pading Joe Marbien. Kasabay man sa paghanap kang bareta, Joshua Bino asin Jasmine Baloloy. Kasamuya pong Manibela yaong dyan si Henry Mata sa Mobil. Sa Control Technical, ang samuyang Chief Tech mismo, the big man himself, Ramir Tanay. Sa AM Band, yan pong boses na nagkakadarngog nindo sa radyo. Sa AM Band, sa traditional radio, region-wide, si Chief Tech Ramir po ang minaluwaskan boses mo, Sa newsroom, yaon dyan, ang samuyang News Director, walang kapaguran, News Direct Mardela. Katabang si Angel Mustasa, Jen Matthew Balyaran, Mary Joy Jarezco. Sa production yaon man dyan si Madam Shia Leron, and syempre sa IT, sa broadcast ni Mantabi worldwide, netwide. Sabay po ay nadadangog sa DCGB AM sa traditional radio, and then sa internet worldwide netwide sa DCGB News Online. Yaon man po dyan si Jerome Nico Martinez. Good morning! Hali sa Pilipinas, sa Gabos na nakaantabay, naghihiling sa DCGB News Online. Ako po ang sa indong magiging kasarabay-sabay, ang Public Information Officer ng Bayan, si Pio Fernandez. Good morning! Dahil natabi kita magparahaloy, standby muna yung news team sa luwas, not unless na flash report po yan. Standby yung news team dyan sa luwas. Na-contact niya to, nakakuha kita nin precious time kay Congressman Didi Cabredo, kan 3rd Distrito kan Albay. Manungod ini sa nagakapirang puntos na sa tuyang dapat masabutan. Kasubago baga may pinagdidiscuss si VP Henry manungod duman sa EPIRA law. This is in connection with the marching order duman sa ipinagpaluwas na pahayag ni Presidente Bongbong Marcos Jr. kan nakaaging SONA. Nasa linya si Congressman Didi Cabredo, kan 3rd Distrito ng Albay. Kong Didi, Diyos marhay na aldaw, si Pio po kan DCGB. Salamat sa oras tabi.
Hello, good morning. Good morning, Sir Pio. Pati tabi sa imong mga paradangog sa radyo DCGB. Good morning tabi sa Indoga Boss. Opo, kung Didi, saro sa malinaw na pinag-unambitan ni Presidente Bongbong Marcos Jr. kaso SONA, ining manungod na sa problema sa sektor kan kuryente enerhiya. Naunambitan, epiralo, dapat nang maamyandaran, ma-revisit nagkakapirang probisyones kaan para matabangan na ang sa tuyang mga konsumidores ning kuryente and maka-estabilisar kita nin maray na supply, competitive na presyong abot kaya tabi, asin iba pa. What would be your response on this tabi, Kong Didi, bilang saro sa miyembro kan lower house? Go ahead tabi. Okay, enot tabi, Sir Pio. Gusto kong i-congratulate ang sa tuyang Presidente Bongbong Marcos Jr. sa pagtaoning magayunon na SONA. Sa gabos na SONA tabi, ito ang nagayunan akong maray. Kaya kung ako mag-grade sa iya, 100%. So, kuyan tabi, Sir Pio, enot gusto ko kay Presidente, kinuya niya, pig-acknowledge niya. So, pagtios kan mga tao na igwa ngayang mga economic growth pero dahil may naintindihan kan mga tao dahil sa pagtios. And nagkirindugan kami, standing ovation kan tungkol sa Philippine Sea, ikadua, so kuyan tabi, so pogo, no, standing ovation talaga, so mga gabos na objects duman. And pantulo, ugmahon tabi ako kang nadangog ko na sabi kang Presidente na it's about time na i-review ining IPIRA. So, ang IPIRA, kuyan tabi yan, 2001 pa yan na lay na panahon pa ni GMA. Nguyan tabi, digdi sa Albay, saro yan na dakula, saro yan sa kausa kang dakula untang problema digdi na peming igwa kita ning mga burnout, no? Pero alagad sa paghiling ko, ang burnout bako lang iyan ang problema. Kundi ang problema ang padagos na low voltage. Dugulpe ang mga negosyante, ano, na mga pati tabi mga residential consumers na nagareklamo talaga sa sistema kang kuryente tadigdi. Alagad kang SONA ni Presidente na pag-araman ta na bakulang palandigi sa tuya ang may problema ng burnout, kundi halos bilog na Pilipinas. Ano? So kung harap ka ng sitwasyon, bako talaga kita competitive pag-abot sa mga kataraning tang mga nasyon. So ngunyan, sabi ni Presidente, kay po niyang i-amendara na ang IPIRA. Adalan ngayon kang Kongreso. Ngunyan, dakol tabi ng mga aspeto kung pag-oistoryan ta ang pag-amenda. Opo. Sa kuya tabi, ang paghiling ko, duwang aspeto. Inot is consumer protection. Ikadua, initabing renewable energy integration. So, inutun tayo ng consumer protection. Ang saro sa mga strategies na napaghiling ko digdi is to make a proposal na I propose a consumer bill of rights. Kaya po ang igwa kita ng legislation that specifically outlines the rights of consumers regarding electricity services, including the right to fair pricing, transparency, and timely resolution of disputes. Ikadua tabi, kining establish an independent consumer advocacy office. Aramo kita digdi, halos gabos tabi digding mga consumers, lalo na digdi sa Aleco, igwa dakulong kita mga reklamo sa mga bill na data man yani nagkakairintindihan kung ano-ano na sana ang mga pigkukolekta. So kay puhan mag-create nin opisina dedicated to advocating for consumer rights in the electricity sector. This office would handle complaints, mga reklamo, magkandak yan ng mga investigasyon, and ensure that consumer interests are represented in regulatory decisions. Okay. Another, bandit regular audits and reports.
kepuhan mag-introduce ng mga requisitos para sa regular financial and operational audits kan mga electricity providers, mga cooperatives. Ensure that these reports are accessible to the public to maintain transparency. So, ini ang mga recommendation ko o sa legislative recommendation. Oho. Amend IPIRA to include stronger penalties for non-compliance. Introduce amendments that impose stricter penalties on electricity providers that fail to comply with consumer protection standards. Tango niyan kaya, dakulan ng reklamo. Binayadan ko na ngayon ka nakaaging taon, Oho. sisingil na naman ngaya ako. Oho. Nata ngaya halang tawon mo niyan. Sige ngaya ang nagpara-burn out. Kung kasabi niya sige sa burn out, ilugod niya sa walang tao niya ang babayadan ko. So, dakulan ng mga reklamo, daing napapaduman ng tabi ang mga tao, ang mga konsumidoris. Mhm. So kaya, saro iyan sa mga nahihiling ko na kepuhan, kung igwaning violation ang mga electricity providers, magkaigwaman sinda ning penalty. No? Penalty na managot man sinda. Ang Iyon. sunod tabi, implement clear billing standards. Legislate the adoption of standardized billing formats that clearly break down all charges, making it easier for consumer to understand their bills. Mhm. Nariparo ko ang mga bills, di mo maintindihan. Nata nagkaigwa kang arrears. Nata nagkaigwa kang surcharge. Kung ano-ano baga nakasulat dyan. Yes. Maray pa ang Meralco, mailing mo tabi ang bill kang Meralco, Sir Pio, malos maintindihan mo, pero di sa to sa Aleco, di tamaraman. Kung nata nagkaigwa nga arog kayan ng mga babayadan. Mhm. So kaya, saro yan sa mga legislative recommendation ko. Tapos, another, propose amendments that enhance the powers of the Energy Regulatory Commission to monitor and regulate electricity providers more effectively. So yan po ang mga legislative recommendations ko pag-abot sa aspeto kang pigapod ng consumer protection. Oho, oho. Okay. Now, akong didi, Ang panduwa tabing aspeto, yes. before I... Ang panduwang aspeto oho. na gusto kong isingit dyan tabi sa pag-amend kang IPIRA law, initabing renewable energy integration. Kang mga panahon, kang ginibo yan na IPIRA, 2001, wala pa mga itong, kuya, baka to sikat ang solar energy. Oho. Ining renewable energy. So, ngunyan, kaya po, nigwa na kita mga strategies that will introduce renewable energy incentive programs. Dapat igwaning mga programa na mataoning financial incentives para sa mga large scale and small scale renewable energy projects. No? This could include yung mga tax credits, rebates, and grants. Tapos sa pagdaan, i-promote ang net metering and feed-in tariffs. Mhm. Encourage policies that support net metering and feed-in tariffs to allow consumers who generate their own renewable energy to sell excess power back to the grid. Okay, digri sa tuya sa Albay, dakul tabi na ang mga igwan ni mga solar sa indang mga harong. Oho, oho. Kanya tabi, iyon ang pigapod na net metering and feed-in tariffs na kung halimbawa ikapiyo, nagtabit ka ng solar panel sa imong harong. Oho. So sobra mong kuryente, maduman sa grid, tapos ikababayadan ka. Babayadan ka kang electric cooperative. Would that be possible, tabi So kong ikaw didi? mismo, Would it ba? sa Manila na nakaiyan. Oh. Ikaw na nakaiyan sa Manila. Okay, Sa sige. Meralco. Mhm. Net metering. So, halimbawa ako sa arong, nakasolar ako,
limbawa, walang tao duman sa harong ko, dahil man nagkonsumo, ano na sa baterya kang solar ko, pwede na siyang magpasiring duman sa grid. Munyan, nagtatabang na ako munyan sa pag-degenerate kang kuryente. No? Tapos, siyempre, nagtabang ako sa gobyerno, nagtabang ako sa pag-generate ng energy, kaya po, nigwaman ako ng bayad. Nigwaman ako kung makukuha. So yan. Yan ang gustong sabihin ka na feed-in tariffs. Iyon, opo. So, Okay. nagdadagog akong maray tabi kung didi kasuba gano. Primero, before dyan sa enot, itong labi ka importante na pinaghiling ta na sarong punto, yung makrear nin opisina na pwedeng dumanan talaga kan mga konsumidores nin kuryente sa bilog na Pilipinas, not only Aleco, igwaning opisina na duman kita masaangat kan sa tuyang reklamo, grievance, manungod sa supply asin serbisyo nin kuryente, tabi Congressman Didi. Yan ang sa mga nahiling ko, kay puhanan. Kasi sa munyan, puro kita reklamo, mapasiring kita sa radyo, Facebook, dahil mo, di man may nangyayari. Nakailing ka na nagreklamo na langkawon sa bilya na bago, makaman. Bago? Okay. Oo. Now, So kaya, magkaigwa kita ng consumer advocacies or whatever na kung ano ang gusto ta po iapod ka yan. So yan ang nahiling ko. Tapos itong pinaka-importante, igwaman kita ng mandate na mag-conduct ng regular audits and reports. Dapat igwaning transparency. Naaraman kang publiko kung anong mga nangyayari sa mga electricity providers. Bago tataramanasan na kita na ang utang niya kani at 2 billion, 3 billion. Magkita ko yan. No? Kung igwasindang paagi ka yan sa internet, sa website ninda, mahiling ta ang financial status ninda, harog kang mga bangko na nag-producer ng kaindang financial health sa website ninda o kung sa dyaryo, no? Iyon. So, yan ang kay puhanta. Now, kung di sa pinaghiling padigding problema, this goes on and on, cycle na ining sitwasyon tadig di sa Albay, we zero in sa Albay, kita nagpo-produsir nin enerhiya para sa kuryente. Pero, ang presyo kang kuryente sa to mahal because of the EPIRA law. Na halik digdi sa tuya so enerhiya, di dara dyan sa mga power providers, then ibibalik sa tuya, mahal na, samantalang hali sa solar niya to, sa teritoryo niya to, so enerhiya kang kuryente tabi kong Didi. What will be your take on it, tabi? Totoo yan. Dahil dyan sa ipira na iyan, kaya kita nagiging disbintaha di sa Albay. Di mo naman magiginibo, ining problema kang Aleco, ang koska yan is ipira. Ining alangkawan ng kuryente is ipira. So kaya ugmahon ako kay Presidente Bongbong Marcos Jr. na pipadala niya sa Kongreso na pipadala niya sa Kongreso na kung pwede amindarana 2001 pa, 23 years old na ining laytabi na ini. So ang sabi ko nga ni kusubago, gulpi ining aspeto na dapat baguhon digistabi sa ipira na nahiling ko mga disbintaha. Alagad, di kaag ko yan sa tuyang mga legal experts. Ako, ang stand ko lang is ining duwang aspeto na hiling ko na dapat tawan maning maninigo na importansya kung pag-irestoryahan ta ang pag-amienda. Yan, opo. That's good enough. Ibang aspeto to, legal aspect itong na unambitan niya to na pag-supply nin kuryente hali digdi sa Albay. Pero ining sa imong duwang major point man is for consumer protection, so diretsos kan konsumidores, then ining ikaduang punto mo itong pwedeng renewable energy integration. Oho,
kung ikaigwaning solar power na sa diri sa imong lugar na puno na so storage mo kan enerhiya, baterya, so sobra duman pwede mong ibenta, babayadan ka man kan kooperatiba nin kuryente, nakatabang ka na sa pag-supply nin kuryente, igwa ka pang dilensya. Iyo tabi, ang ano pa lang tabi, Sir Pio, pag sinabi tang renewable energy projects, bako lang iyan sa solar, no? Actually, solar farms, no? Ini sa mga drakulang solar power plants na kuyan, drakula ang kantang investment, no? Halimbawa, ang sarong solar farm na igwaning 100 hektar, sa 100 hektar, pwede magtaoning ribu-ribong kuryente sa mga residential areas. Apwera sa solar farms, igwaman tabi ning wind energy projects. No? Ang wind energy projects ini sa mga pag-install ka mga wind turbines, no? Sa mga lugar na may mga mahangin. Halimbawa, wind farms sa mga coastal areas na pwedeng mag-generate ng malinig na kuryente. Yaon pa dyan, so hydroelectric power plant. So ali naman sa tubig, no? So kung halimbawa may mga salog, no, na pwedeng mag-generate kay kuryente, yan ang pigapod na hydroelectric power. Igwaman ning pigapod na biomass, no? To pag-convert kan mga organic waste materials, no, arog ka mga agricultural residues o mga municipal waste na pwedeng i-convert into energy, no? So igwaman ning so digi sa tuya geothermal projects, paggamit kang natural heat hali sa irarong kandaga para mag-generate ng kuryente, ano? So bago nabanggit ko so feed-in tariffs. Yan, opo. Okay, ang feed-in tariffs sa ining mekanismo sa pagpipresyo kang pigagamit, ano? Ng mga pigagamit na kuryente para mahikayat sa mga nag-develop ng renewable energy sources. Yun. Ano? Sa ilang kang sistemang ini, ang mga producer kang renewable energy, awag kan sumay mga darakula bagang solar panels, mga wind turbines, tigabayadan ning halaga na kada unit kang kuryente na piga-produce ninda na pigatao sa grid. No? Igwayan ning garantisadong rate, ano? Igwang long-term contracts na dapat na itao. Tapos, igwang access sa grid. So, alimbawa baga, igwa ka ning solar panels na sarong mo, na piglaog digi sa feed-in tariffs. Ang babayaran ka ning halaga, halimbawa, 9.68 pesos per kilowatt hour sa kada mai-generate mong kuryente. O naibalik mo sa grid. So ang bayad ka yan, pwede mo magamit na pambayad mo sa konsumo mo. Yeah. O pwede man ay ka na magkaigwa ng additional investment. Yo. So sa pagi ka kung dakol na ang magagamit ka ng renewable energy, mga solar panels, mas malinig tabi ini, mababawasan ta so pollution, magpagka-route kang sa tuyang environment, yan tabi ang Aha. Okay. Now, kung di tabi, very comprehensive, manungod yan sa enerhiya, and sa protection ka na konsumidores nin kuryente. And, ini, nakaredy na an sa imong mga papeles, isusumitir mo nan sa Kongreso, tabi? Okay, pigadalan ni pa ini, basta ko, yun muna ang duwang aspeto. Sa kuyang piga-raise duman sa pangapuda ni BBM na amendahan. And syempre ako, igwa ko kang sa kuyang mga consultant
na magibo kami ng formal na House Bill Oo. no, na isusumitir para duman sa Kongreso. Siyempre, makonsulta ako sa sakuyang mga kaibahan pag-iriba sa Kongreso, and sigurado ako ining mga pag-iisip ko kuyan man ini sa inda, tugma man ini sa ita. Opo. Now, that's on a national level. Ang epekto kan is on a na nationwide scope tabi kong Didi. Now, we zero in sa 3rd district anuan sa imo dyan na kanakaaging semana may na-discuss ako manunguduman sa component kan sa imong trabaho sa infra, nagkaperang infra na i-infuse mo ang budget para sa masunod na fiscal year. Apwera ka iyan, ano patabian sa imong priority sa 3rd Legislative District tabi? Okay, ang priority ko naman yan sa 3rd District kan Albay, iyon na ining mga tinampo leading to ports. Munya na 2024, daugma akong marakita ining Marcos administration na nagkaigwaning alokasyon ang 3rd District ning 860 million sa pagpakaray kang Maharlika Highway. So, pigalat na lang tabi ang kuyang kayan, ang implementasyon kan DPWH na pigihidalita na nga ni. Opo. Na iyan tabi, pag napakaway ang Maharlika Highway, tulo tabing major roads ang gusto kong mapatawa namin ng dakulang budget para sa 2025. Sa sarong simana, mapuuna kami kang budget deliberation sa Kongreso, iyan tabi ang patatawang ko ning dakulang importansya sa budgeting. So, ano tabi ining tulo na ini? Inot, ining Ligaw, Puderan Road. Panduwa, Libon, Pantaw Road. Mm-hmm. Ang tulo, ining Ligaw, Tabaco Road. So, iyan sabi ng mga tinampo mi dyan, ang gusto ko, ma-widening and ma-improve. Ini na tulong tinampo na yan. Pag na-widening tabi yan, na pagibo yan na 4 lanes, nahiling ko ang dakulaon na economic boom dyan tabi sa 3rd District kan Albay. Yun. Oh. Natatabi. Pag na-widening mo ang Ligaw Puderan Road, mapusog tabi ang puerto sa Port Campuderan. Sa presente, ang natatawan niya ning kuyang kang puerto, puro lang tabi pasahero. Passenger lang. Pag iyan tabi na 4 lanes, pwede na dyan ang cargo. Yun. So munyan kaya, ang tinampo dyan, sabi ko nga, napig-joke ko na, iyan ang may pinakadakol na kurbada sa buong mundo na tinampo. Liko. Di man tabi dyan, Sir Pio, di dyan tabi makakumodar sa mga avalaba na trailer. Ano? So kaya, kung iyan ipo 4 lanes, dahil na mamatian ang liko-liko. Nga mo tabi, pag-abot sa pag-hauling ka mga cargo, importante yun ang oras. Pigapod, ang time is of the essence. Ano? So, ipuhan, sa lalong pinakamadaling panahon, may deliver mo ang kargamento mo. Yung sa presente mitabing sitwasyon kan tinampo, di man yan mapapangyari. Taliko-liko nga ni. May mainot sa nangani sa emo dyan na truck, di ka na maka-overtake. So kaya, pagiling ko, kung yan tabi ma 4 lanes, ang Puerto Campuderan, bako lang taga Masbate, ang pwedeng pasahero, kundi pati kargamento, hali tabi duman sa Visayas and Mindanao. Mahagi na tabi dyan sa Puderan. So pag kuminusog ang puerto, dakol ang negosyo na maburotwa dyan sa Puderan, dakol ang magkakaigwaning trabaho, and panghiling ko tabi, garo yan magiging Batangas, no? Ang Batangas port baga makusugon, no? Kaya asensadong maray ang probinsya kan Batangas dahil sa saindang puerto. Yun, opo. So pag uminasenso ang Puderan, siyempre
pasay man na man siya ng padumanan kundi duman sa ligaw. Maasinso ang mga Oho. kataraning ng mga banwa. Ano? Ang Libon Pantaw, the same thing. Yan dyan nasasala sa mga kuyanta na nga Pantaw Port. Day man ang Pantaw Port marealisar hanggang day pigpapakaray ang tinampo. Yun. Day man dyan may magugustong magnegosyo na ang negosyo ang tinampo liko-liko, no? Day man maakomodar sa mga aralaba na truck na pwedeng mag-akomodar ng dakol na kargamento. So, siring man tabi sa sitwasyon sa Tabaco, Ligaw Tabaco Road. Na ang puerto kan Tabaco konektado hanggang dumantabi sa probinsya kang Catanduanes. Ano? So, kung iyan tabi, iyan ang mga tinampo na iyan, may iwas. Maging makusog ang operation ka mga puerto, paana tabi, Sir Pio, magiging labing hugal ni kang tercer distrito ni Kanalbay. Yan. Lalo na kang siyudad ni kang Ligaw. Opo. Okay. So, kung Didi Tabi, I'm afraid we have consumed much of your time. Kung igwa ka pang gusto Ay, idagdag, problema. kung may gusto ka pa Tabi, idagdag, nasa sa imong oras before I let you go ahead, Tabi. Okay. Ang idagdag ko pa dyan so Albay West Coast, no? Nag-uron nga kami kan tabi ko kay Jimmy. Jimmy, kung magastos ang gobyerno duman sa Albay West Coast, duman sa Piuduran, Ligaw, Uwas, Libon, sa West Coast duman, ang gobyerno niya ako nag-invest. Nag-invest ng kwata. Investing for development. Digdi niya ako sa kuyan, sa mga areas digi sa kuyan, ang problema niya ako, puro kaag kita flood control. So, puro kita more on, never ending of mitigate. Sige, ang kagta ni mga billions of pesos ang nagagastos sa pagkaag ni mga dike, tapos, makuyan, makulaps, makaag na naman. Ngunit duman niya ako sa Albay West Coast, hababa ang kuyan, minimal ang effects kang climate change, nata ngaya ababa ang minimal ang effects kang climate change. Arayo, sa mayon volcano. Kadua tabi, wala dumaning flooding, walang pagbaha. And, yaon duman tabi ang mga neighboring provinces. Yaon diman ang Burias, no? Ang Masbate. Yaon ang Visayas. Yaon ang Mindanao. Yaon tami duman ang Nautical Highway. Duman nagaaragi ang mga vessels pasiring tabi sa Visayas, pasiring tabi sa Metro Manila, sa Luzon. So kaya nahiling ko ang puturo kaning Albay West Coast. Yun, opo. O di, sige Tabi kong Didi, salamat din maray sa oras. And, Okay, salamat kami, Mang BP. Sir Pio. Good luck sa mga masunod na sesyon dyan sa Kongreso, Tabi. Okay, thank you, Sir Pio. Thank you, DCGB. Okay, thank you so much mga tol. Good morning. Si Congressman Didi Cabredo, kanter Sir Distrito ning Albay, nakahuro niya to manungod sa indang mga dapat na gibuhon in response duman sa marching order kang presidente pagkatapos kansona and sa indang mga priority sa indang kanya-kanyang legislative districts. Oras Pilipinas day maghali halabang hanap buhay 9:42. An oras hatod sa Indokang. Healthy energy na ba ang hanap mo? Mag-Enervon araw-araw. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Sa paulit-ulit na hilo, lata at putla, baka iron deficiency anemia na yan. Take Camerate FA, the blood vitamin. Ang simpleng pampakilig, nor sinigang. Healthy energy na ba ang hanap mo? Mag-Enervon araw-araw. Liver Aid Silimarine Capsule. Liver Aid. It's liver or lover, boys. Generica Drugstore. Damang-dama ang ginhawang generika. Para sa ginhawang damang-dama mo, visit your nearest Generica Drugstore. Ikalawang distrito, mayroon akong paborito.
tropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good times, ganado! Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle, at Liverade. Ang Liverade ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liverade dahil kami ay ganado sa kalusugan! Liverade, it's liver lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liverade Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Anong asing kilig sinigang mo? Pork! Chicken! Fish! Kahit ano, mapapakilig ka sa sarap. Basta may Knorr Sinigang Mix. Made with real sampalok and seasonings for your asing kilig sarap. Kaya sabaw pa lang, ulam na. Asim kinap, meron pa ba? Asim kinap ng pamilya. Asim kilig, gusto ko pang kumain ng sinigang na love namin. Extra rice pa! Knorr. Experience a night filled with extraordinary joy, love, and inspiration through music and praise. Experience God's love in a beautiful way. Nasa iyong palad ang iyong likha. Come, celebrate your faith and receive God's more with the Expand Worship Celebration 2024, a benefit worship concert with Brother Bo Sanchez, our renowned motivational speaker, Catholic lay preacher, book author, and founder of the Feast and Light of Jesus Family, along with Brother Alvin Barcelona and Brother John Escoto, happening on August 24, 3 p.m. onwards at the Ibalong Center for Recreation, Legazpi City. Tickets are available at the LCC Business Center near you. Visit, like, and follow The Feast Beacon for more details and promos. Brought to you by The Light of Jesus Family, The Feast Beacon Community. Madya, makisumaro, magresibi. Be part of this bigger mission, and together, let's receive God's more. Hashtag Receive Expand Worship Concert 2024. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaan Pulangi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kang tercer distrito. Nonoy Kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabat siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, Mayor Nonoy Kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi, kay Mayor Nonoy Kap. High blood, hypertension, alta presyon, at kung ano-ano pa. Iba't iba man ang tawag, ito ay kayang-kayang makontrol sa tulong ng trio kontra sa anumang sakit. Regular na ehersisyo, tamang nutrisyon, at say no to bisyo. Regular din na kumonsulta sa ating primary care providers para malaman ang angkop na gamutan depende sa inyong risk factors. Para iwas alta presyon, tamang nutrisyon, ehersisyo at medikasyon ang solusyon. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Kitang mga Bicolano, uragon, sabay-sabay manan mga kadepeselan, kakayanon taan. Kaya pag sabay-sabayan helang o kamatean, arog kang bagat na may kulog kipayo, bagat na may kulog kihawak o may kalintura, discarding uragon ang kaipuhan. Discarding Rexidol Forte, mas makaskas na banat sa apat. Faster versus paracetamol in as fast as 30 minutes. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Mahigos, makinabang, madali mandulukan. Dako lang napatunayan sa tuyang namatean. Nagpadagos ang serbisyo na pinunan. Pabuluson ang burabot, ni kauswakan. Serbisyong may puso yan. JESAP
Jessup Salceda. Si J-E-S-A-P. Yan si Jessup Salceda. Si J-E-S-A-P. Yan si Jessup Salceda. Yan si Jessup Salceda. Yan si Jessup Salceda. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good times, ganado! Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle at Liverade. Ang Liverade ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liverade dahil kami ay Ganado sa kalusugan! Liverade, It's Liver Lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liverade Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Maginhawang araw! Dimples Romana po. Uy, Dimples, andito ka rin. Salamat sa pagrekomenda mo dito sa Generica Drugstore, ha? No problem, Nay. Musta lang pakiramdam nyo? Maginhawa na. Salamat sa maalagang pharmacist. Nabigyan ako ng generics kasing bisa ng dati kong branded na gamot. Pero sa presyong mas abot kaya. May libreng konsulta pa with their partner doctors. Kaya damang-dama ko ang ginhawa dito sa Generica. Yan ang ginhawang Generica. Ramdam sa lahat ng Generica Drugstores nationwide. If symptoms persist, consult your doctor. Pag ginhawang Generica, damang-dama. Sa Generica Drugstore, tara na! Sa Generica Drugstore, dama ang ginawa. Yan ang ginhawang Generica. Anong asing kilig sinigang mo? Pork! Chicken! Fish! Kahit ano, mapapakilig ka sa sarap. Basta may Knorr Sinigang Mix. Made with real sampalok and seasonings for your asing kilig sarap. Kaya sabaw pa lang, ulam na! Ubo, plemang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Lagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex. Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez. Ay, hanggang tama Miyerkules magangon yan. Di may programa yung Albay Electric Cooperativo. Sad ko na sa nakitang 10, di ma-wind up na kita. Last mga 4 to 3 minutes niya to na pag-restore nga na pagkaaga. So, yan po tabi. And so, kikong Joey man, tibaad makagibo kita nin paagi na makahugot man kan mga priorities niya for 2nd District and sa 1st District man kay Congressman Lagman. If
Ang sa tuyang mga koneksyon para pasiring sa mga personas na yan, mga elidong opisyalis na yan, makakonektar kita, makakuha kita nin oras. Ano po, boda paagi. May istorya kita bago kita magtapos ngunyan na Miyerkules na aga sa programang Tingog Kanbanwaan. Si Joshua na sa linya. Joshua, good morning. Go ahead. Yes, Sir Tio, good morning. Good morning sa mga paraan tabay. May duwang kalansay na naman, Sir Tio, ang kalot kan mga miyembro kan National Bureau of Investigation o NBI duman sa munisipyo kan Libon. Tiyo sabi na biktima pa ini kan Concepcion Criminal Group. Sa halipot na minuto, Sir Tio, ramontang detalye kay ni kay Attorney Jesse Jimenez na namidbid na baka pwedeng sabihin ni Sir pangaran. Sir, good morning. Si Sir Tio po ng DCGB. Kailan po ito nangyaring operasyon and ano po ang detalye? Pag ilan na po ito, Sir? Si Sir Tio Fernandez po ng DCGB. Sir, good morning, good morning, good morning. Yes, good morning po, sir. Ano po ang kwan? Anong nangyari po and ilan po ang nahukay natin dyan na parang remains ng mga biktima po? Okay, sir. Nung Friday, July 19, pumunta po kami ng Libon sa Mulos-Bulos. Kasama po ang Special Action Force at ang Intel Operatives ng Libon PNP. Base kasi sa information ng asset ko na may mga kalansay pa daw doon sa isang area. Opo. Okay. So, dinevelop po natin to, umakyat po kami. Inabot po kami ng maghapon. Nakuha po namin ang dalawang set ng human skeleton. Dalawang set po ito, meaning dalawang biktima. Base sa witness natin, nakita to kung paano to pinatay. Nako, oho. Itong dalawa, halos sunudan lang silang pinatay doon. Nakatali po sila sa likod ng kanilang kamay, nakatali po sila. Tapos po bago po sila pinatay, tinanggalan po sila ng tenga. Naku. Tapos hiniwa po yung leeg hanggang matanggal yung ulo. Sus. Tapos po itinapon sa bangin. Gruesome attorney, ano po? Gruesome po. Dalawa po kasi itong kinatay nila, sir. Yung nauna, itong taga Buluang, Bato Camarines Sur. O anong pangalan po niyan, if you may? Nakuha na po natin, sir, kahapon lang, Noel Castro. Noel Castro. So, alias Suka ang tawag sa kanya sa Bato. Okay, Bato Camarines Sur. Opo, sir, opo. What was the circumstances? But ganun ang inabot niya na gruesome killing? Ganito sa yung details. Umalis siya sa Buluang, nagpaalam sa nanay niya, bibisitahin yung kapatid niyang nakakulong sa Pulangi District Jail. Dahil may kaso yung kapatid niyang babae. Pagkagaling doon sa Pulangi District Jail, pumunta siya ng Bulos-Bulos Libon, umakyat doon. Ang gagawin daw, hihingi siguro ng advice kasi andun si Gilbert Concepcion, doon siya yata hihingi ng tulong. Oho. Pagdating doon, itong si Gilbert lasing. Oho. Including yung mga tao niya, lasing. Oho. Ngayon, may pinakita mga papel. Ito, base ito sa witness natin, ha? Nakita to lahat. Hindi naniwala si Gilbert, naniwala siya siguro baka asset ito ng gobyerno, ginagamit lang. Oh. Ngayon, iginapos siya ng mga tauhan ni Gilbert, identified na po natin sila. Sir, wag ko munang babanggitin kasi andyan pa sila sa taas. Opo, itong sige mga po. taga-katay. Sige po, iginapos na ito. Tapos, nakatalikod siya, nakaharap siya sa isang malaking kahoy. Tinanggalan ng tenga. Naku. Hiniwa yung leeg hanggang matanggal. Yun po yung dinanas ni Noel Castro. Oo. Okay. Yung isa naman, nandun siya, nakagapos ng nauna, yun na yung sinunod. Ito naman si Ricky Satwito, taga Makabugos. Makabugos ng Piuduran? Hindi po, Makabugos, Libon Albay. Libon, yeah. Opo. Yung isa po, taga Bato, yung isa po, taga Makabugos. What was the circumstances leading to his death? Ito ay may away sa pamilya, nagsumbong dito kay Gilbert, ipinakuha, iginapos. Oh. Personal po, personal.
parang dinukot itong second victim. Opo. Okay. Ngayon, same spot, nakatali, nakaluhod, tinanggalan ng tinga, hiniwa na naman yung leeg hanggang matanggal. Ito po sir, nakita ng witness natin. Kaya lahat ng nangyari nakita niya. After na matanggal yung mga ulo, itinapon nila ito sa bangin. Tapos yung katawan, inilagay sa sako. Yung hindi nagkasya, hiniwa, siguro tinanggal yung ibang body parts, nilagay sa sako, and then tinapon sa bangin. That's how gruesome ang ginagawa nila, ano po? Gruesome po sir. Yung isa doon, dalawa po yung tao niya na at-large pa, nandiyan pa sa taas. Buhay pa po. Si Gilbert lang po ang patay doon. Ngayon, nung itapon nila, lumipas sa ilang taon, yun nakuha po natin last Friday afternoon, hapon na po. Yun, opo. Opo sir. So yung unang victim na pinag-describe mo, nadudahan na intel, nadudahan ng asset ng gobyerno. Opo sir, nadudahan lang po. Yung ikalawa, away Yung pamilya. ikalawa, away pamilya, personal. Kumbaga si Gilbert nagkaroon na siya ng sariling kangaroo court. Yun, siya nang nagsintensya. Opo. Okay. Nako, so sinasabi mo na identified yung mga executioners. Are we without compromising your operational operations na ginagawa, diretso ba ang manhunt sa kanila? Opo, actually kakasuhan po natin kasi papagtagpiin natin yung account ng witnesses at other circumstances, kakasuhan po natin ito para mababal sila ng warrant. Opo. Now, kumusta ang grupo ngayon after several months na na-neutralize na si Gilbert Concepcion? Actually po sir, existing pa yung grupo nila led by Rex Bragais o Richard Rabe at ni Riale. Buhay pa tong dalawa pero wala sila dyan, hindi cited. Kasama nila yung mga executioner, lalo na yung pumatay ng, if you remember sir, yung dalawang bata at isang tatay. Andyan pa po yung mga taga-katay nila. Buhay pa at takot pa rin yung residente dun sa mga malalayong barangay ng Libon. Okay. Are they still capable of sowing fear and yung kaguluhan dyan? Apparently sir, yes. Kasi may mga arpas pa sila, buhay pa sila. Ang nagbabalik lang sir ang normal, ang mulos-bulos. Kasi doon yung kampo natin ng SAP, mabuti naman may kampo ng SAP, medyo nagbabalik ng normal. Opo. Sino na ngayon ang namumuno ng grupo? Si Rex Bragais po sir. Ano ngayon ang kanila pang ginagawa? Criminal activities? Ngayon sir, hindi lang magre-report sa atin yung mga biktima, nagkarating sa atin lahat. Kukontak sila sir ng kidnap for ransom. Kukunin nila isang pamilya na may alam nilang may nagtatrabaho maayos ang sweldo, kukunin nila, hihingan nila ng 100,000, 50,000 para lang sila mabuhay. Kung hindi nila maibigay yun, papatayin yun sigurado. Nako. Saan sila ngayon nag-operate na lugar? Sir, medyo malayo-layo na sila sa bundok ng Libon. Kung makita mo ang bundok dyan, mahirap talaga sa ang lugar. Hanapin, galugarin. Opo, what I mean is, saan sila nag-operate na kanilang makukunin ng mga biktima na kinikidnap for ransom nila? Yung mga residents din po dyan, sir. Yung mga malalayong barangay, mountainous area ng ano. Yun ang tinatakot nila. Hindi sila nakakapag-operate na dito sa Kabiasnan? Yun, sir, ang wala tayong information dyan sa mga bagay na yan. Opo. Mga ilan pa sila ngayon existing armed group? Hindi natin, sir, ma-exact yung number, pero sufficient pa yung number po nila, sir. Naku. Capable pa, of sowing terror? Capable po, sir. Capable pa. Ay, naku. O sige po, attorney. Salamat ng marami sa informasyon. Yes, sir. Salamat po. Good morning po. Good morning. Apo. Alright, Sir Pio, si Attorney Jess Jimenez, investigation agent kan NBI sa Padagos nindang pagresolba kan mga naginibo kayong Concepcion Criminal Group. Live Sir Pio, digdi sa opisina kan NBI Bicol, Joshua Bina, DCGB. Thank you so much. Salamat man kan sa ido pagantabay, mahal amang Diyos ang magbantay.